Guys! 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 Guys, huwag kayong magpapanik ha! May nakatanim doon na bomba dito sa dorm! Hoy, ano ba? Inuulit ko! May nakatanim doon na bomba! Hoy! Guys! Guys! Nasusunod ang kabilang dorm! Guys! Uy, mga beshi! May umalit sa labas! Oh, mga beshi. Alam na! My loneliness is killing me. I must confess, I still believe when I'm not with you. Lose my mind, give me a sign. Hit me, baby, one more time. It's baby, don't put you on. It's baby, don't put you on. It's baby, don't put you on, Pasok! Magandang araw ho. May sasabihin lang ho ako sa inyo. Pero huwag po kayong magpapanik ha. Baka po kasi mag-stampede tayo dito. Bakit? May nakapasok po kasi suicide bomber kanina at naglagay ng bomba dito sa loob ng dorm nyo. Papasapugin niyo daw tayo? Hindi po, ako Maka po. Kinausap ko na po siya. Hindi niya na daw po itutuloy. Kilala mo yung suicide bomber? Opo. Sino? Misis ko po. Nakita niyo po kasi ako nakikipaglandian sa kanya kanina. Kaya ayun po, nagalit. Sige po pasensya na po sa istorbo. I ain't not. Take the car to the state, you seen a nigga thought, doing that ass for days. Booty going up, down. I ain't got no problem spending all of my money. Guys, may sasabihin ako sa inyo. Pero dapat, huwag kayong magpanik. May itinanim na bomba dito sa loob. Bomba! Pero saan naman yung ganda ko? Mamamatila ako! Hoy girl, kalma ka lang ah. Walang masasayang. Bakit? Kasi hindi ka naman maganda. Hindi. It's virtual music. This wanna take a minute, and left side, with a word of advice, just a couple of things, girl, just don't run. She no want a man, come a dingy dingy, nanga nanga, lippy lap, just a flip and just a flap. She no want a man, come a chitty chatter, and a give her head. Don't be. What the? Uy, ano ba nangyayari? Ba't sila nagsisilabasan? Di mo ba narinig yung inanunsyo? Ngayon lang? Hindi, ano bang sabi? May nagtanim doon ng bomba! Doon sa may bandang CR! Ay, ganun ba? Sige, i-check ko muna yung landlady CR ha? Sana kami concern sa landlady. Ay, hindi no. Gusto ko lang siguraduhin na nasa CR talaga siya para sa bug. It went so good when she rocked that dick. Man, I wouldn't trust that bitch. Nope. Baby, show me something. When I call her, she gon' leave. And I bet the $5 she gon' cheat. Makinig mo muna kayo sa akin lahat. Huwag ho tayong magpanik. Kumalma lang ho tayo. Oo! May bomba dito sa loob ng dorm! Anong gagawin natin? Magsiuwian na lang ho tayo. Hinay-hinay lang po sa paglabas para wala pong masasaktan. Manong, narinig mo ba yung sinabi? Na may bomba raw na sasabog! Narinig ko naman. O bakit hindi ka pa kumikilos? Mas malala dun sa bahay eh. Ha? Anong meron doon? Nuclear bomb ni Mrs. Sige na.
ang nagpapanik sa ibang bansa. Please, calm down. Sa Pinas, Sus Maria Joseph, Diyos po Santo, San Pedro, San Pino. Yan ang Pinoy. Makinig muna kayong lahat! May bomba! Sasabog na yung bomba! Bomba! Sasabog na ate! Sasabog na yung bomba! Ano daw? May bomba? Anong gagawin natin? Mamamatay na ba tayo? Relax ka lang. Anong relax? Sasabog na yung bomba? Relax, ha? Baguhan ka ba dito? Oo, bakit? Kaya pala. Baliw kasi ang babaeng yan, galing mental. Uy! Ooh, girl, you're shining like a Fifth Avenue diamond. You're over my head, I'm out of my mind, thinking I was smooth in the wrong time, one of a kind. Magandang umaga sa inyong lahat. May mahalaga lang mga ibabalita. Pero dapat, chill lang tayong lahat at huwag magpanik. Ha? Kalma lang at walang magpapanik. May bombang sasabog na in 10 minutes! Guys, ano ba? May bombang sasabog! Ano ba? Baliw ka ba? Sabi mo walang magpanik. Eh, di wala magpanik. Sige, sige. Go! Pwede na kayo magpanik! With that cook, make a nigga act right. Broke boys don't deserve no pussy. I know that's right. Big bag, bustin' out the belly band. Take a man, Balenciaga, party back and all these bitches fuck. It's big bags, bustin' out the belly band. Take a man, rapping back, party back and all you bitches fuck. If it's up, then it's up, then it's up, then it's up. If it's up, then it's up, then it's up. Ay, may i-anunsyo po ako sa inyong lahat. Napagalaman ko po na may nagtanim ng bomba dito sa Pero kalma lang po kayong lahat. Total, hindi naman po sasabog yung bomba. Hindi sasabog? Sigurado ka? Actually, hindi ako sigurado. Ang point ko lang ay kumalma kayong lahat. Yun lang. Ano? Totoo ba? Sige, salamat. Ano daw, bes? Ha? Ano? Guys! May pasabog daw! Ano? Saan? Teka. Sino pa sasabugin yung bomba? Hindi bomba! Chismis! Nalabi ko sa Eric. Nakasabog! Ano? Dala mo ba yung bomba? Dito sa bag. Bomba! May bomba! Ah! May bomba! Anong bomba? Guard! Nasa kanila po yung bomba! Tumigil kayo! Nasaan yung bomba? Andito po sa bag, sir. Buksan mo, bilis! Bakit po? Ano pong problema yung bomba? Ilabas mo na lang, bilis! Hello, sir! Tsaka, dinibigyan ko. Kailan po bala dyan? Nang inyong malaman dito sa aming gang walang tapon. Gwapo at gwapa lang ang meron.